O mga kakabsat, naimbag nga aldaw, wino bigat, wino nyaman dita, hayayan nyaw. Ta dito ayam mi kay agsapa na po, dito ayam mi. Magandang umaga. Good Ito morning. yung bago nyong kaibigan dito sa YouTube, Lakay Karyo. Lakay Karyaw. Ini bakit Doraya po? Ito, gumawa kami ng parang opening ng aming YouTube na aanyayahan namin kayong mag-subscribe at panoorin itong aming mga i-upload. Walang, ano ba tawag doon? Walang Content na masasabi pa. Pero bahala na kung anong magiging content namin. Ika nga sa Ilocano, laok-laok siguro. Baka laok-laok. Ilocano, laok-laok. Tagalog, halo-halo. Sa Tagalog, halo-halo. Bahala na kung anong may upload natin. Basta yung ika nga'y may katuturan. At alam nyo mga kaibigan, nandito kami sa Canada. Nag-migrate kami dito noong year 2017. Pero ang misis ko nandito na matagal ng panahon. Almost 10 years na yata. Dati. 13 years na pala siya rito. Pero kami, dumating lang kami rito noong 2017. June. Siguro ano na, malapit nang mag-apat na taon, mag-aapat na taon na rin kami rito sa June 7. So far naman maganda yung ano naman namin dito, nakakaraos din naman. Ika nga medyo maayos-ayos na rin kaysa sa Pilipinas dahil ika nga dolyar daw, dolyar. Sakto lang, sakto lang. Pero sa totoo lang, Saktong-sakto lang. sakto lang. Dahil araw-araw, gastos din naman. Kumikita ka nga ng dolyar dito, pero dolyar din namang ginagastos. Saka lang lumalaki pagka dinala dyan sa Pilipinas ay talagang doble-doble naman yung halaga. Pero pagdating naman dito, parehas lang. Dahil yun nga, dolyar din naman ang ginagastos dito. Okay, ikaw, anong masasabi mo? Anong maibagbaga mo? Ang ano mo, kung paano kayo nag-adjust dito. Paano tayo nag-adjust bilang pamilya dito sa Canada. Ang pag-a-adjust madali lang yun. Dahil Kwento mo kung paano ka nag-adjust sa ano. ang panahon ngayon dito, medyo ano na pala, nagbabago na rin. Medyo nasa spring na kami ngayon. Patapos na yung winter. Pero umaabot pa rin naman ng nasa kaninang umaga naka-negative 4 pa rin kami dito. Sa umaga, pagdating sa hapon, nagiging 0, 2, ganyan. Kaya malamig-lamig pa rin sa mga katulad kong medyo dumaan na yun kunada ay riknain tayo nga lami. Riknain tayo nga lami sa datay nga ron niya Pilipino naruwam iti napudot niya timpo dito Pilipinas. So nga dahil nga temperatura dito malamig pa rin sa atin yun. Pero dito sa Canada, yung mga iba naka-short na lang. Kung namamasyal dyan, hindi na sila nagsusuot ng masyadong makapal na jacket.
Pero kaninang lumabas ako, talagang naka-winter jacket pa rin. Dahil talagang malamig pa rin yung -4 sa atin. Pero dito, yun nga, parang baliwala na sa kanila yung mga iba. Ano pa, masasabi natin. Siguro kukwentuhan namin kayo o ipakikita namin sa inyo yung mga kung paano kami nabubuhay dito sa Canada. Kung paano yung mga trabaho namin, ganyan. Mga araw-araw na ginagawa namin. Kung paano kumita ng dolyar. Paano gumastos. Ganun lang naman, paano kumita, paano gumastos. At yun. Bahala na siguro mga kakabsat kung ano yung mga ano namin na pwedeng maaaring ma-inspire kayo dyan sa panonood. Pagpagbigay ng konting saya o ano pa man dyan, di bahala na mga kakabsat, kakabagyan. No, inya ti may upload minto no kaskas no basta ti daw ate may subscribe kayo kada kami buyain nyo imbag lang pagragragsakan nga kunada pagliwliwaan kay siguro ay wen siya da kami ti kwan pamilya Coloma siya ni Edwin Coloma, ni bakit ko, niya na nagamaw. Nalipata mo. Nalipata ko. Tubong Rojas, Isabela. Kaya, yung mga Tagalog yan na gustong panoorin o mag-subscribe, bahala na kayo umintindi kung may mga halo-halong Ilocano to. Kaya ayang ko na dahil yung nga sabi ko, laok-laok, Ilocanong laok-laok, Ilokaok. Ilokaok. Malagip ko dyan, bagbagat ilolok hindi nga no makiamam mo ka, isuna ka no naamuan na nga Ilocano dyan katungtong na ka sabihin niya, Ilokaok. Ay, ito pa. Agpada ta malagay nga Ilokaok, barok. Kaya na lulok hindi kahit no ada makat katungtong na dyan Manila hindi nga Ilocano ada masarakan na so nga laok Ilokaok kaya siguro kastan kakabsat no dati kit introduction milaeng kaya abangan nyo, no, anyan to, dagay pa i-upload may kada kayo ngayon kay buyain. Yung sa mga Tagalog, kung ano man yung mga may upload namin, panoorin nyo na lang. At sige, maraming salamat. See you. Magandang gabi sa inyong lahat. Ay, magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye. Bye-bye. God bless.